Welcome back ulit dito sa aking YouTube channel. In this video po ay bumisita po tayo sa isa pong customer natin na naging suki natin sa fingerlings. Dito po yan sa Santa Barbara sa Barangay Batayak. At ayun po kasama natin si Sir Ray Alpahandro po. Yan, at mag-share po sila sa atin ng kanilang techniques dito po sa pag-aalaga ng hito. Actually, second wave to, sir. Second wave. Ayan, so second wave. So yung first wave ay hindi po sa atin sila nag-purchase. Pero I'm happy na dito sa second purchase nila ay nag-avail si Sir Ray sa atin ng fingerlings. Pero ngayon sa nakikita ko ay may earth pan sila, may concrete. So nung una sa concrete namin nilagay at ngayon may alaga silang tilapia. So ayan. So si Sir baka mag-share sa atin kung paano. Yan sir, share nyo naman sa amin po yung naging experience nyo po at mga sikreto nyo po sa negosyong hito at saka yung pagiging successful nyo dito lalo na sa pag-harvest. Ayun nga, tawag nito yung kailangan yung tubig. May maintain talaga every 3 days. Every 3 days yung technique nyo sir? Papalitan. Ay, hindi palit yung kumbaga overflow. Overflow? Hindi kayo nagtototal 100% rin? Hindi. So yun yung sikreto ni sir? Overflow lang ng overflow. Overflow? Dahil pag tawag nito yung nag-drain. Nagdi-drain? Walang pagdidrainan dito eh. Walang... tapos tawag nito yung... Kasi nasa bukid lang siya sir, no? Ayan, mga, ano ba yan tawag dyan? Mais. Mga mais. Tapos itong design na to talagang wala na rin siya lupa sir, no? Walang lupa. So nung deliver namin to, inilagay namin dun sa concrete. So ilang buwan sir? Siyempre sir, may technique yan sa pag-sorting, ilang days isang po? buwan, nilipat ko na sa... Galing concrete pan. Pagkakuha ko sa inyo, galing concrete. Opo. Dito, nilagay ko dyan. Tapos pagkalipas sa isang buwan, nagsorting ako, nilagay ko na yung iba dito, yung iba doon. So paano sir, pagkatapos sa lupa, nag-sorting kayo, nilagay nyo na nilagay, yung mga malalaki, inilipat ko. Inilipat sa lupa? Oo. Tapos yung maliliit, inilipat sa lupa pa rin pero magkahiwalay na siya ng butas. Magkahiwalay na? Oo, magkahiwalay na ng butas. Sir, sa mortality, kamusta po yung mortality? Hindi gaano katulad nung wala masyado. Ano po yung sekreto niyo sir? Bakit po? Yung Nitropix nga at saka yung aqua maintenance. Nitrofex saka aqua maintenance. Ayun, Orobiotic. Yung orobiotic, kabisado ni sir. Orobiotics. So sir, i-share natin yung technique nyo kasi may mga iba't ibang application, iba't ibang technique. Siyempre sa inyo, nakita naman natin na successful naman itong negosyo nyo na hito at nabalita kong kainanin nyo, nagbebenta na raw kayo eh. Inaubos na nga daw yung hito nyo, kumuha na raw kayo sa iba. Kumuha na kami sa iba. Bali, para matuloy-tuloy yung binta ko, kumuha ko sa iba dahil yung akin hindi pa talaga pwede. Sa ano pa to? April. First week. April. Paano yung naging technique nyo sir sa water management with Nitrofex at saka yung sinasabi nyo pong orobiotics? Yun. Minsan, ang ginagawa ko, inahalo ko sa 1 litro na 1.5 pala. 1.5 na. Ihalo ko yung aqua maintenance at saka yung Nitrofex. Tapos ko sa tubig, ihalo ko. Tapos ang iba, naman ako para ibabad ko sa pagkain na yung sa feeds. Sa feeds, oo. Opo. Oo. Hindi nyo na direktang ipinapakain. Hindi. Paano po yun? Hinahalo ko, nilalagyan ko ng yung 1.5 na tubig na may orobiotic. Orobiotics. Oo, inilalagay ko ng 4 kilos na feeds. Oo, yung tati ang gamit ko. Tati. And then, yun, ibabad ko ng 12 hours. 12 hours? Oo. Tsaka ipakain? Tapos ipapakain ko. Ayun. Ano siya, malambot na siya. Hindi siya matigas katulad ng yung hindi nahaluan ng yun. Hinahaluan ng tawag nito? Yun ang kagandahan sa technique ni Sir Ray, malambot na. Alam niyo po ba, ganun din ang the best way. Bago niyo po ipakain, yung inyong feeds, ay ibabad niyo daw muna gamit yung orobiotics. So, syempre,
Kung hindi natin gagawin yung pagbababad, ang nangyayari kasi pag kinainan ng hito yan, ang Matigas. lakas silang kumain, matigas. Matigas Ngayon, ang pag ang tubig. dami nang nila kain sa tiyan nila, at yung umalsa, nag-expand, Bloated. magiging bloated sila, hindi sila makahinga. Yun yung reason din na overfeed na sinabi nila na namamatay ang laki ng oo. tiyan. Oo. Ayun. So, yun. Gayahin natin yung technique ni Sir, yung kanyang pag-prepare ng feeds para po maiwasan. So Sir, yung magmula nung diniliver namin, ilan pa naging mortality lang kung mabibilang niyo siya? Mga less than 20 piraso lang. Ayun, no, less than 20. Less than 20. Yan, so Less than 20. ayun, so hindi lang pala si Sir ang gumagamit ng mga lahat ng halos lahat na napupunta natin na farm. May mga technique pala sila. So yun po yung nabanggit ni Sir. Ano yung technique niyo, Sir? Yung Orobiotic at saka yung Nitropix. ayun, yung Orobiotics tsaka Nitrofix. Aqua maintenance. Aqua maintenance. Kailangan talaga yun dahil para sa tubig, maintenance ng tubig. Maintenance po ng tubig. O para hindi water siya quality. water quality hindi siya babaho. Hindi siya babaho, ayun. Tapos, nagkukulay green. Sa bagay ito, normal na to dahil ano lang namin kanina. Ilang buwan na pala to, Sir? December 6. December 6. Diniliver nyo, January, February, March. March. Magpo-4 months na siya Magpo-4 months siya ngayon. ngayong April 6. April 6, Oo. magpo-4 months. Ay, kamusta naman po ang harvest, Sir? Hindi ko pa na-harvest ito dahil sa April pa. Anong size po yung nakuha niyo, Sir, dati? Ang size ko nito nakuha merong malaki, merong Hindi siya pantay-pantay. hindi siya pantay-pantay. Gano'n naman talaga Pero dahil pinaka-average po, mga 3/4 siguro ang isa. mga 3 to 4. Oo. 3 to 4 inches. Pero not bad kasi, Di, ano naman. ang isang piraso mga nasa mayroong 3/4 kilo. 3 kilo ang isang piraso. Oo, isang piraso nito. O, di malalaki na pala to. May malalaki diyan. Yung 3 piraso, marami na rin. 3 piraso. Meron din 3 piraso na diyan, 3:1, may 2:1 meron. So, ready na talaga siya. Oh, ready na siya i-harvest ngayong ano. Pero sa tingin niyo, Sir, mababawi naman yung capital. Kininta ko yung ano dahil kulang-kulang 15 sako na ako na feeds. Oo. Dahil hindi ko tinipid talaga yan. Pagpakain talaga. Pakain talaga. Oo. Dahil pag sabi nga nila, pag tinipid mo, tipirin ka rin sa paglaki. Oo, sa bagay. Oo. Kaya hindi ko Pero ito tinipid. napakaganda ng setup niyo, Sir. Kasi bukod sa mayroon kayong sinetup na concrete pan, ay mayroong earthen pan. So parang tatlo, 1, 2, 3, mayroon pa nga doon. Oo. Pag i-harvest mo kasi itong apat, mayroon pang maliit dun. Mayroon pa maliit talaga. Sa nakikilid meron. Pag i-harvest mo kasi ito, kailangan mo ng concrete pan. Concrete Doon pan. mo siya ilagay dahil pag may bibili, gagamitan mo na lang siya ng nit na lang, ano mo na lang. So, kaos-kaos na lang. Oo, yun. Tapos sabi po ni mother nyo, nagbili na rin daw kayo ng growth sa labas. Oo, bumili ako ng grow out sa labas dahil Kulang ng supply. nagkulang ako ng supply. Marami naghahanap sa akin kada hapon, umaga, nagtatanong kung merong pa bang hito. Sabi para masupplyan ko araw-araw, yun, bumili ako sa labas ng 100 kilos, kada isang linggo 100 kilos. 100 kilos. Oo. Every weekly. Oo, weekly. So, 100 grabe, kilos. no? Ang galing ng diskarte ni Sir no, sa So, market. Inaalaga niya talaga yung mga customer niya. Habang inaantay ko rin itong lumaki, meron ng At least nasanay na sila. So, nasanay yun yung na. sinasabi ko sa inyo, guys, na napakagandang sekreto para po hindi kayo mahirapan sa market. Which is, dati na palang ginagawa ni Sir. Yan, so effective naman. So, hindi nawawalan ng buyer. Everyday talaga meron. Ngayon nga, bago ako pumunta rito, doon sa tindahan, may bumili ng 5 kilo. Ngayon, inanuhan ko muna, tapos tumawag yung pamangkin ni misis ko na may bisita nga raw, nandito kayo. Kaya pumunta na ako dito. Opo. So, nagpapasalamat din tayo, guys, kasi si Sir ay kasama rin po sa GC natin at nag-share ng kanyang naging technique. So, yung mga nasa GC natin ay marami din po silang natututunan. Pero ang good news ay si Sir may alagang tilapia. Ayan. Oh. So, hindi tayo nag-aalaga ng tilapia, pero si Sir daw ay willing to share daw sa kanya tong sa sariling technique. Ano to, Sir? May nagpa-mentor po kayo? First time. First time. First time, oh. So, mga ilang piraso po yung nandito sa... 3,300 ito.
3,300. 300. Anong sukat Pieces. yan nung kinuha nyo yan, sir? 14. 14. Hindi ko alam yung mga sukat-sukat niyan eh. Size 14 eh, size 14. Size 14. Pero ngayon, anong size na po yung mga ganyan? Malalaki na yan. Pwede na yan pang buro. Pwede ng pangburo. Oo. Pwede nang gagamitin sa buro yung ginagawang Oo, alam ko yun. kanin na, Yung buro ano. yung kanin. Yung parang panis na ewan. Oo. Yan ang ginagamit nila yung ganyang size. Hindi ko alam kung anong size na yan eh, pero malalaki na. Oo, malalaki na. Pero Size ito, 2 months na ito sa akin. 2 months. Oo, binili ko. So, dating size 14 yan. Mga anong size kaya ang tawag dyan sa ganyang Hindi ko size? na ano kung anong size yan, basta malaki na yan, mga ganito na yun. Para po, 3 finger na siya. Oo, Ang galing, no? 3 finger na 2 months pa lang. Yan. Pero, Ay, sinasamahan ko rin ng aqua maintenance ito at saka orobiotic. aqua maintenance siya Oo, orobiotics. inahagis ko lang, inaano ko sa balde, Oo. nilulusaw ko, tapos ihahagis ko lang dyan. Ihahagis lang. Oo, kasama yung tubig. Oo. Grabe, ang ganda ng tubig nila guys. Nakikita nyo naman no, yung kulay ng tubig. Saka healthy siya tignan. Tapos, ang sikreto nito, dahil yung iba ayaw maniwala, dahil sa ganitong laki ng pan ko, Oo. 6x8, Mm-hmm. walang maniniwala na mayroong 3,300 dito na Yung laman. intensive na ika ang sinasabi. Oo, Siksikan dahil talaga. overcrowded. Overcrowded. Pwede mong alagaan, parang ano to eh, na tinatawag nila na RAS, yung RAS dahil may... Aura system. Oo, may ano siya eh, may... ano tawag May yan? aerator to. Oo, Aerator may to. aerator. Wala akong nakikita mula. Nasa, Hindi, naka ano yan, ano yan sir? Nasa gitna po yan? nasa gitna pa ganun, diretso. Ay, nandun yung aerator niya. Di, ayan yung aerator. Ayan, aerator. Tapos yung buga niya, ang sip-sip niya pababa, sip-sip niya pa ganun, tapos ang buga niya pa ganyan. Pag ganyan, ganun. oo. Pa ganyan, tapos buga. Iikot-ikot lang yan, pa ganun. Ikot-ikot. Ikot-ikot lang yung... Yung tubig. Ganun, parang ganun. recirculating siya. Oo, Sabi yung oo, ano. Tapos, So kahit earpan pala, gano'n ang ginagawa. oo. First time ko lang, inano ko lang to, yung kumbaga Experiment. oo. Tapos, pag nakukulangan, kumbaga mababang tubig, binubuksan ko yung gripo ko doon na may hose Mm-hmm. para tulong din na ano. Mga anong oras sir? Yung pag ano nyo? Tsaka ilang... Alas 10 ng Alas gabi. 10 ng gabi. Oo, so dahil- kailangan mayroong tumutulong. Dahil ang tilapia kasi, pag sa umaga, yung mga dahon-dahon na yan, nakakatulong yan dahil may oxygen yan eh. Oo. Tapos yung sinag ng araw, Kailangan nila. kailangan nila may dala din na ano yan, yung parang nabubuhay yung mga algae dyan na mga, yung good bacteria na may tawag dito, yung lumot. Yung lumot, nabubuhay, nagpo-produce dyan ng oxygen. Ngayon, sa gabi, walang araw, Mm-hmm. mahinang oxygen. Oo, Kaya tama. kailangan mo ng aerator at saka yung tubig na Patak-patak. oo. Mga gano'n naman katagal sir na kailangan may pumapatak dyan? Hanggang alas 6 ng umaga. So alas 10. i-start nyo ng 10 p.m. Oo, hanggang hanggang alas 6 na ng oo, umaga oo. yun. Tapos Tapos pag nandyan pag- na si San, Oo. that time na, i-off nyo siya. I-off, oo. Tama. Galing. Oo. Ay, Pero first time ito. first Ini-observe time. ko So pa. abangan natin sir, ano pa sa successful, ito-share din natin sa mga Oo. manonood. 3,300 dito. 3,300. Ayan guys, di ba? Napakagaling ni Sir Ray dahil talagang nagtitake siya ng risk para po mag-experiment. Experiment. Ayan. So, siyempre si Sir nanonood din yan sa mga YouTube, no? Oo, nanonood din ako. After manood. Oo, ay, ano ako eh, nag-subscriber mo ako. Nag-subscribe ako eh. Ayan, ina-apply ni Sir, di ba? Ang galing-galing. Ayan, so, magpapasalamat tayo kay Sir dahil po sa marami niya pong na-share. Yan, sa mga sikreto niya, sa paggamit ng yung may mga techniques si Sir, like yung paggamit ng probiotics daw, yun din ang isang sikreto niya dito, kaya nabubuhay. Mortality naman Sir, wala naman. May paisa-isa. Pa isa-isa. O may paisa-isa na namamatay. Di ko nga alam. Baka yung sa gabi dahil binibisita na ako dito ng ano eh. Yung Ay, oo, yung dulakap. predator. Oo, yung tawag sa Pangasinan, Dapat, dulakap. dulak, yung Oo. mga kingfisher. Dapat Oo. pala may tansi. Siguradong gabi may mag-harvest. At saka may halo ito, hindi lang ito tilapia. Apo, Merong gurami. gurami. Oo, nilagyan ko ng gurami. Ngayon May dumami gurami na sila, may maliliit na. Na gurami. So, Oo. pwede pala magsama yung gurami tsaka tilapia. Pwede. So, hindi lang 3,600 yung laman pala nito. Hindi lang. Dahil may ano na siya, may anak na eh. Oo, may anak na. Oo, nandyan na paikot-ikot. Ay, yung isa, sir, anong laman po nun? Hito. Ay, hito din. Yung sinaising ko dito. dito Nilagay ko sa... O, yung nagaling sa amin. doon. Ayan, guys.
I hope marami po kayong natutunan. Pero bago po tayo magtapos, may isa shoutout muna si Sir. Yan, at siyempre, papasalamat tayo kay Sir dahil tinanggap tayo dito, pinagbigyan tayo na mag-video, i-share yung kanilang karunungan. At nagpapasalamat din ako at isa rin po sila sa taga-subaybay po natin. Yan, Sir, shoutout po kayo. Shout out ko yung aking mga kaibigan, Mga kaibigan, mga buyer dyan. mga buyer. Oo. Salamat sa pagtangkilik ng aming munting hito. Oo. Tapos syempre sa mga gusto pang bumili, dito po sa bayan ng Santa Barbara. Dito po yan sa Barangay Patayak. Patayak ay pwede nyo pong kontakin si Sa Sir. Zone 6. Sa Zone 6, i-display natin ang kanilang cellphone number sa ating screen. Ano nga pala yung number nyo, Sir? 0951 0951 309 309 0941 0941. Yan, ulitin po natin yung number ni Sir, 0951 51 309 309 0941. 0941. Oo. Ayan, muli, maraming pong salamat sa panonood sa aming video. And kung nagustuhan niyo pong ang video na to, paki-like, share, and kung bago lang po kayo sa channel na to, ay don't forget to click subscribe button and bell icon para lagi po kayong updated sa mga susunod ko pang upload videos. Maraming salamat and God bless po. Ayan.